Ay, mao din ni charge. Mag-charge sa atong sakyanan ato ang gidala, atong gidrivean nga sakyanan. Na nag-charge siya oh. Yun, nag-charge na siya na gi-charge ang sasakyan. Unya ang limit sa pag-charge nato o 5:28 PM ay 26%. Tapos ma-full siya 2 oras and 14 minutes ma-full na. Yan po ang pag-charge ng sasakyan na electric. Yan po. Di ba? Sobrang tipid sa gas. Tapos pag nag-charge ka dito, libre. Libre pa ito. Ang dami pang libre na charging station. Ang problema dito kung mag-charge ka ay sobrang dami na sa mag-charge na mga naka-electric. Pero wala namang problema kasi pwede mo naman gamitin ang gasolina. Mag-gasolina ka na lang muna. O, diba? O, kami sobra isang buwan na isang beses pa nagpagas. Kaubos lang namin ng full tank. Ang sa sobrang tipid sa gas, araw-araw lagari pa ang biyahe. Oh, di ba? Sa sobrang tipid talaga siya. Oh. Electric, gas, gasolina o kuryente. Tingnan mo ang battery oh. Yan yung battery na sa ilalim ng upuan, nakalatag sa ilalim. Yan yung battery na parang cellphone. Gina-charge siya.